tayo dito sa aming bayan, Bautista, Pangasinan, ang home of the national anthem. Papakita ko sa inyo kung saan sinulat ang ating lupang hinirang. Enjoy the ride! Manila! Ayan, iikot po kami ngayon sa Bautista. Iba-vlog namin ang Bautista, Pangasinan. Hi, Sir Eric! Yan, bikers po yan. Yan, saan naman? Biker. Ito namin ang Bautista. Ayan na si Nila! Hi, Nila! Si Nila po yung kasama ko ngayon sa aming bike ride. Dito lang kami sa aming bayan. Bayan ng Bautista. Ililibot namin kayo. Say hi, Nila! Uy, mag-hi ka naman! Hello po! Napakatahimik naman dito kasama ko. Ano ba yan? It's your chance! Time check, 5:04. And start yung ride namin hapon na para hindi maano. Malapit na naman yung pupuntahan namin. Dito kami ngayon sa aming sariling bayan. Alam niyo ba? Nandito sa aming bayan sinulat ang ating national anthem. Ang lupang hinirang. Ang aming bayan ay home of the national anthem. Bautista, Pangasinan. Doon iikot kami. Papakita ko siya sa inyo. Lumang quadra na kasi siya eh. Nung mga elementary kami, hindi siya masyadong pinapahalagahan. Tapos ito na lang lately, tapos yung mga reservations sa tourism, promotion. Kaya inayos na. Papakita ko sa inyo. Ito po yung, ganyan na siya ngayon. Dati kasi mataas yan eh, quadra yan. Tak-quadra ang tawag namin. Yan, ayan na siya ngayon. Yan. Hindi na-preserve yung pinaka-lugar. Pero dyan po ginawa yung ating national anthem. Ito yung school namin noon, St. John Institute. Yan. Pero ngayon hindi na siya school. Kaya kami nag-high school na. And yung church ng Bautista. Ito talagang magandang bahay. Wala naman hanggang wala. Dahon. Ito po ang aming munisipyo. Yan, nagtrabaho din ako dyan dati ng ilang taon. Ikot ko lang kayo. Yan, dami ng mga Bautista Municipal Hall. Si Nila, yung aking kasama. Sa farmland din po ang aming town. Yan, mga bagis. Ang ganda, oh. Meron ng bridge. Ano tong bridge na to, Nila? Ano yung bridge? Hindi yan. Hindi kasi nung noon, pag tumapaw yan, walang daanan. Hindi makadaan tao. Ito. Bakit parang nung mga bata ba tayo, meron na yan? Parang meron. Ang alam ko dati, daan ng tren. Yung tinutulayan. Ito yon. Pero alam ko may tubig yun sa baba. Yan na yun. No? Wala. Bukas daw sa bayang ba? Ginawa yan. Ano yan? Parang yung 25% yata. Oh. Yung tubig na 25% sa bayang ba? Tapos, saan yan dumidiretso? Farmland. Oh, ang ganda oh. Ngayon ko lang ito nakita mga kabikers. Ayan, tapos meron pa dun hanging bridge. Ayun oh, may hanging bridge pa dun sa taas. Wala kang highway sa batang tao. And ito ang aming isang product dito. Sibuyas. Hi, Balong! Bakit ka nagtago? Ayan, ito wala pa to noon. Itong lugar na to. Wala pa, hindi ko ito talaga natatandaan eh. Ang ganda.
bayan, di ba? Galing na aming mayor, si Mayor Deo Espino. Saan tayo pupunta ngayon, guys? Bakante na. Ganda! Yung mga bata kami, parang sobrang layo ng lugar na to sa atin. Kaya nga, feeling ko dati sobrang layo to. Oh, Niels, hi! Hi, Niels! Shout out, Niels! Babati po sa asawa ko. Si Don Don! Sa akin pa nasawa. Si Don Don! Bawayan! Shout out! Ang ano may matulog na sa bukid. Shout out sa aking asawa! Nag-enjoy ako dito sa Bautista. Nagbabay! Shout out kay Sir John Tupig! Yan! Sir John, shout out na kita ha! Shout out sa Miss Rock Bikers! Yan! Solo ride ako ngayon lagi. Ay, hindi pala. Lagi naman ako may kasama kahit isa. Yan, si Nila kasama ko ngayon. Shout out daw sa kanyang asawa. Don Don, shout out! Tsaka doon sa anak mo, Nils. Ano pangalan ng anak mo? Hi, Azzy! Shout out, Azzy! Sino pa, Nils? Ha? Shout out, Lian! Hello! Shout out din sa aking hipag. Yan, di siya nakasama. Si Nila sumama ngayon. At sa aking tatlong